Yan ang sinisipat ni Sammy Pirouette right now. It is from the pamiling Ginito, Manny, ng kaliwang kamay nitong si Brian Viloria. Mukhang babagsak na Stagger Segura. si Segura Giovanni got Segura staggered. again. And another shot. Segura ready to go down. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, suporta naman. Click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ang video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. December 11, 2011, may matapang at knockout artist na Meksikano ang dumayo dito sa Pinas para subuking kunin ang titulong hawak-hawak ni Hawaiian Punch, Brian Viloria. Ito ay si Giovanni Segura, dating WBO at WBA World Flyweight Champion. May nakakatakot na kartada itong challenger na Meksikano. 28 wins, 1 loss, 1 draw, 24 dito via knockout. Habang itong defending champion na Pinoy ay may record na 29 wins, 3 losses, 16 via KO. Ginanap ang laban sa Inaris Arena at isa si Manny Pacquiao sa commentator ng laban nila. Muli nating balikan ang sobrang ma-action nilang suntukan. Light flyweight champion of the world dahil 108 pounds lang po ang timbang na yun. Ngayon, ang pinaglalabanan is WBO Flyweight Championship. Ito po yung ating... Unang round, palitan na agad ang mga kamao. Makikitang mas sumusugod itong knockout artist na si Segura. Butas ang depensa, talagang tiwala sa kamao niya na napakalakas kung tumama. Pero itong si Viloria ay nag-aabang lang ng tamang tiyempo para makakounter ng epektibo. Sabi nga ni Manny, fight plan, execute that hanggang dulo. Sunsong. Matakot Manny sa ganyang stilo, halos talagang pupuging ka ng kalaban mo si Giovanni Segura na sugod lang na sugod. Ay, hindi. Ang ginawa ni Viloria na jumajab siya. Ang problema lang, nag-i-stay siya sa isang lugar paminsan-minsan. Yun. Yung atake ni Segura, halos lahat sa katawan yung mga suntok niya. Magiging ganito itong labanan ito, pintitan. Ayun, Brian countering. Tough opening round. Pangalawang warning for a low blow. Pagkatapos itong round na ito, we'll take a quick break. Babalikan po natin ang double ng lahi. Sa mga sumunod na mga rounds, mas tumindi pa ang bakbakan. Bombahan ng kamao sa ulo at katawan. Talagang nagpayanig sa arena at nagpahiyaw sa ating mga kababayan. Pero itong Meksikanong kalaban ay mapapansin na may ulo. Ay bukol na tumubo sa kanyang ulo at dahil ito sa kamaong sinalo mula sa ating pambato. Pin to a corner. Pero grabe ang mga binibitawan, Manny. Magandang counter ni Viloria sa laban. And again, oh, nice right hand. Sunod yun, sunod-sunod. Great champion, Manny. Ito yung sinasabi mo na may lakas. Ayan. Natunay si Brian Viloria. Brian Viloria nasaktan. But he counters Yun. with the left. Ang ganda nun. Manny, may nakikita akong bukol sa may kaliwang bahagi ng sentido. Dito kay Brian, hindi lang yung kaliwang ginagamit, pati yung kanan eh. Two-fisted attack by Brian Viloria. Grabe palitan. Medyo nasaktan si Segura sa katawan. Sa katawan, oh. Yun, katawan din. Oo. Doon sa ako, tinamaan ng upper ni Segura si Brian. Papasok. Papatapos ang round na ito kung saan naputukan si Brian Viloria. But seem to be getting the better of this round. End of round number 2. Okay, susubukan po namin dito na umiscore. Yung first round, binigay natin ni Brian Viloria. Binigay ko. Si Manny sabi even. Second round, binigay ko kay Brian Viloria. Sabi ni Manny, Brian Viloria din siya sa round number 2. Kaman pa rin ang ginagawa niya. Siguro pareho sila nasaktan sa katawan. No. Ang laki na ng bukol. Nakita mo yung kaliwang gilid Ang ni laki ng Segura, bukol. oh. Nakikita mo ba yun, Manny? Grabe yung bukol na yan, oh. Ngayon ako nakakita ng ganyan kalaking bukol. Ang laki ng bukol, oh. Yan ang sinisipat ni Sammy Pirouette right now. It is from the pamiling Ginito, Manny, ng kaliwang kamay nitong si Brian Oh, Segura that's staggered. again. And another shot. Segura ready to go down. Tumama na maganda si Brian doon. Grabe, dinadalang laban ni Brian dito sa laban na to, Manny. At niyang patulugin. Eto na naman, oh. At masama yung bukol ni Segura sa kanang
side niya, sa Oh, ulo. hindi maganda yun. 15 rounds. Minsan, nagkakaroon ng mga gano'n yung punto, inbat, kaya ang laban dito. Manny, matanong Magandang ko, no? palitan. Matanong ko, yung bukol doon sa mukha ni Segura, pwede ba sumabog ba? Parang blood clot yung nasa loob eh. Pwede nga sumabog yan pagka nauntog pa ulit or na matamaan ulit ng maganda-ganda. At iwan ko lang kung makasurvive si Segura ng 12 rounds sa kanyang bukol. At yung maganda yung focus ni Brian, hindi nawawala yung focus niya sa laban. At yung mukha ni Brian sa second round. Yung counter niya habilin sa bawat kombinasyon, no? Nakaka-count. Kamay nitong si Brian Viloria sa mukha nitong si Segura. Finley, huwag na magpabaya dito si Brian Viloria. May lakas pa ang kalaban niya. Oh, Yun, tumama siya ng Again, that right. alam niya, matindi yung kaliwa eh. Brian with a combination. And so far, si Brian in cruise control of this round. Nagpabaon pa. We'll take a quick break. Ating laban, this is the 5th round coming up. Round 5, sobrang nakakatakot na ang bukol sa ulo ni Segura. Pero tuloy pa rin sa pagsugod kay Viloria. Katawan madalas ang punteriya habang ang defending champion si Brian Viloria ay lumalaki naman ang sugat sa kilay niya. Gaano katagal kakayanin ni Brian Viloria yung ganitong style? O, ayan, no? Sumusugod na naman eh. Ito ka lang daw niya makita dahil gusto niya makita yung style ng pagkatao mo. Ngayon, nabubugbog siya sa Sa may bandang kanan mata. And Giovanni Segura, despite hindi na bukol yan eh. Parang may tumubo ng kalahati na mukha niya. Very aggressive dito si Segura. Baka kinukuha pa niya ang round dito. Yes, ay. Kung naman, gaano kahirap ang buhay. Eh dito, toughness all over. But Brian Viloria, serious sa kanyang intent. Nahawakan na kanyang corona. And pump. Si Segura, naramdaman niya yun. Kaya Yun, napakaganda. yung counter ni Viloria, yun yung nakakapag-alangan si Giovanni Pumato. Ang gulo niyong dalawa eh. Nalilito ko sa inyo eh. Huwag niyo ako lilituhin. Wala pa ho akong round na ibibigay kay Segura up to this point. Again, unofficial ito ha. Sa scorecards natin. Round 6. And still Round Brian 6 na yan. Viloria. Pamiling ito si Giovanni Segura. Champ, no? Yung resistensya, importante rito. Yung pacing ni Brian Viloria. Hindi ho ganun kadali itong kalaban na ito. Ito po ay number 9 ranked best fighter in the world ng Ring Magazine. Kung saan itong katabi natin ang nasa ibabaw na listahan na yan. Number 9 sa pound for pound yan. Ibig sabihin yan, all weights considered, ikasyam siya sa pinakamagagaling na boksingero sa buong mundo ngayon. Yan ang kinakaharap ni Brian Viloria. All over Viloria. Para nag-pacing doon sa first 2 minutes. Now, pamiling Segura sa lupit. Ayun na naman yung paguhan. Sa scorecard ni Manny Pacquiao, si Segura ang binigyan niya ng round kasi ang ganda nga naman ang ginawa ni Segura dahil siya nakapagpatama dinala ni Brian yung laban papunta kay Segura at umatras si Segura. Naka-recover. Focus siya, nakapokus, hindi siya nawala doon sa game. Sa ibabaw ng ring ay pinanonood Si Viloria, kinakatawan na. co-fighter na dati hindi umatras, ngayon napapaatras dahil kay Brian Viloria. And Brian with a stiff combination. Ganda yung pinakawala. Ayun na naman, dalawa. Ito ang sigaw ng bayan. Na ito, round 2 na nangyari ang sugat na yan. Ito na, yan na nag-i-establish ng control. Para Nasa 7th round pa tayo. 12 rounds itong labanan nila at ang bukol ni Segura Sobrang laki naman yung nakatakot. papunta na sa noon. Commanders-in-Chief. Commander-in-Chief. Ikaw, matapang na boksingero. Si Jerry Peñalosa, matapang na boksingero. Ay, ito na yung laban, itutuloy. Ayan, 8 round tuloy pa rin ang laban kahit tila dalawa na ang ulo nitong matapang na Meksikano. Panay sugod pa rin ito at bumibitaw ng mga kamao. Pero ilang minuto, sa pool na naman ng solidong kamao ang ulo. Naalog at nahilo. Kaya tinigil na agad ng referee ang laban para maiwasan ang mas malala pang kapahamakan. ang magdadala lang dito, Manny, talagang puso na lang nito si Segura. At ang droge na naman. Pinigil Ito, ang laban ni Manny. tinigil na.
Tinigil na ni referee Ayan, Samuel tinigil. Sinuet. Sigura. Saka kung papansinin nyo, hindi naman tinignan na isang beses eh. Matagal sinisipat ni Sammy Viruet kung ano ang kondisyon itong si Giovanni Segura to continue. Pagka ganito ka, At saka, Panalo ang The Hawaiian Punch Brian Viloria via 8-round TKO at napanatili ang titulo. Matapos ang laban ay talagang napabilib ang mga Pinoy fans sa pinamalas ni The Hawaiian Punch, lalong-lalo na si Manny Pacquiao. Of the 8th round, the winner by technical knockout and still WBO flyweight champion of the world, the Hawaiian Punch, Brian kanyang pinakita ngayon na yung game plan niya nakafocus siya, nandun, hindi nagbago hanggang hininto ng referee at napakaganda. Napakaganda rin ang training niya dahil hindi siya kinapos at hindi siya nanghina. Yung style niya, kung ano yung style niya ng first round hanggang 8 rounds, ganun pa rin. Sa tingin ko nasa kanya rin yun dahil depende sa pag-ensayo niya, depende sa paghahanda niya doon sa style ng kalaban niya. Nasa boxing hero lang talaga yan eh. Like Viloria, ang makatalo sa sarili niya yung sarili lang niya dahil may lakas siya, may style siya. Kailangan lang yung training, pagdating sa training, focus at focus sa fight. Ang sa akin, para sa kanya, advice ko sa kanya is huwag siyang maghuminto sa pag-aaral sa boxing, lalo ng mga style, may power siya. Yung style, parang ako, lagi ako nag-aaral kung anong mga estilo pa ang kulang ko sa boxing. Ano ang masasabi ninyo sa video ito? Ang inyong komento, suggestion at reaction ay welcome na welcome sa baba. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.